morning guys. Na-feel ko hinihila na kami ni Jan. Nakabit niya na yung yung caravan sa car. Tulog ba kami? Ang lakas na ng ulan. Kami na talagang hinihila ni Jan na tulog. Ayan guys, dito na tayo sa car. Today is Thursday. Are you say Thursday? Yeah, May 30. Ang pangit ng weather kung gano'ng kagana nung 3 days. Gano'n naman kapangit. Si Jan basang-basa. Ilang beses daw siya Ayan, basa pa rin siya. Nag-business siya 2 beses. Yung pag-hook niya ng car. Kasi kagabi, diba, tinanggal niya na yung annex. Para, dahil nga, alam niya uulan. Pero syempre, pagkabit nito, hindi naman gano'n kadali. Dapat secure mo talaga siya pag kinabit. Kaya, basang-basa siya. So yun, uwi na tayo guys. Hoy, good morning. Morning. Si Holly naka-udi pa oh. Pero may ano na niya, naka-truck. Bumaba siya, nakalimutan niya naman i-extend yung kanyang mirror. California, the sun is always shining bright. People are smiling, making plans, hiding behind their shades, and you're doing the same. No rain, no flowers, nothing's growing where your heart is fire. But baby, I bet you're cold without me. Sus, ang hirap mag-drive na ganito ang weather. Mamaya baka wala tayong makitang road kasi nga, ano na to, Adelaide Hills Mountain. Pag umakyat to, mamaya ang fog nasa baba. So, yan ang ating current situation. Habang binabaybay natin ang Mount Gambier. Ayan, tingnan nyo yung fog. 9 na pala guys, 9 o'clock. Meron dyan na nag-crash guys, oh. Narinig namin yun sa balita. Dito, 100, how many speed limit yan? 80 a minute ang speed limit. 70 lang tayo. 70 to 75. Wala tayong makita, oh. Grabe yung fog. Traffic dun sa kabila kasi di ba may nag-crash dun. May aksidente. Are you getting something, Holly? Stop kami dito sa Thailand Ben, guys. Ako tapos nang kumain yung nagtuna and brie and then crackers and oranges. Sila bibili sila ng lollies. Hindi na yung tatlo. Diyan na yung mga bata. Ayan na. May Takish. Si Zach na kinuha. How about you, Holly? Takish as well? How about you, yeah? Lollies. Haribo. Gusto rin ko yung Haribo. Si Willow, ayan. Ayan ang caravan ni Willow. What time is it now? 10, ano na guys? Ang bilis na ng oras. 10:14. Kausap po si Mother. Dito na pala kami sa Keith guys. Nag-stop lang pero hindi tayo bibili ng chicken. Mag-stretching lang yung mga bata. At saka inintay din namin si Will. Ayun na pala si Kuya. Ang lamig. Pero ano, tumigil saglit yung ulan. Pero yeah, umuulan pa din. Pero kahit pa paano tumigil siya. Even when it's 90 degrees without me, I bet that you can get any sleep in that bed, lying awake. Cause I'm not there beside you, keeping you warm and I know I bet you're cold. You're so damn cold. It never rains in California. The sun is always shining bright. But if the
na tayo guys sa bahay. Ayan, napark na agad ni Jan. 2:80 ng hapon. And mahangin, malamig. Huminto yung ulan, pero mamaya ulan ulit yan. Welcome back! Welcome home! Ang lamig ng bahay. Sisitihan ni Jan yung fireplace, pero yan muna ang heater ang gamitin natin. Kasi lalagyan natin yan ng wood. Magigisa ako ng munggo na may isda. Yan ang dinner namin. Tapos, lugaw na may itlog. Yan yung aming dinner. Kasi meron ako dyan na lugaw na ginawa ko na, frozen ko lang. So, lalagyan ko na lang siya ng egg. May chicken din yun. So, yan yung dinner namin tonight. So, wala akong spinach or yung dahon ng ampalaya, kaya malunggay ang ilalagay ko. Tapos, meron ako dito abo kung sa Bicol na daing. Meron akong hinugasan dyan. Ayan. Ayan, malapit na rin yung rice. Bumili si dyan ng bread and eggs para nga sa ating lugaw. And, ayan siya. Sinisindihan niya na yung ating fireplace. And may box akong dumating, guys. May isang box. Kung maalala nyo, mayroon akong 3 box na hinihintay, pero isa lang yung na-send niya. Iniwan sa labas, pero ngayon pinasok na ni Jan. Ayan yung box na hinihintay ko long time ago. Dapat 3 yan, pero isa lang yung na-ship niya. And etong isa naman ay sa bago kong tong supplier. So, meron tayong mga boxes and meron din akong Korean. Ito yung Korean box. Ayan, so marami akong bubuksan na boxes. Ito pala yung munggong may pritong isda na may malunggay. And ito yung lugaw. And yung eggs, yan, ano lang yan, 11. Dapat lahat ko ilalaga. Kaso yung isa may butas. Sak and Hoy. Si Kuya gusto niya mag-rice. Tapos yung bangus na smoke bangus ang gusto ni Kuya. When can I eat? Whenever. Yeah. Alright. Kaya na siya. Magpiprito na lang ako ng daing. Ito yung kay Sak. And ito kay Kuya. Si Sak ayaw niya itong smoke bangus. Si Kuya ang may favorite nito. Ayan, kay Sak with egg white. Wow. Tapos na yung mga bata. Yung kay Jan, egg sandwich yung kanya. Ayan, naglagay lang ako mayonnaise, salt and pepper, and Dijon mustard. Butter. The next day, May 31st. Ayan, pinasok ko na yung mga boxes dito, guys. Kasi asikasuhin ko sila para ma-live ko. Kasi malapit na kaming umuwi. Ayan. Ito, nabuksan ko na itong Korean. And meron pa akong 2 Korean and mayroong 2 Philippines. So, yan yung the next day natin, guys. So, asikasuhin ko muna mga to. Hindi pa ako tapos doon sa akin live selling, guys. Nandito yung mga bata from school. Kanina pumasok sila after ng Adelaide natin. Ito yung dinner namin. Undercut and blade. Steak sila para ito yung the best steak daw to. Yung cut na to, yung undercut. So, yan yung dinner namin. Tapos magmamash potato ako. So, ayan na yung ating steak. Yung 2 klaseng steak. And meron ako ditong veggies. And luto na yung mashed potato. Yung mga bata magra-rice. Si Kuya tapos na kumain na siya ng rice. Yung 2 na lang. So, pakainin ko na sila. Ito yung creamy garlic. Not on a mash. And then I think that will be alright. Where's yours? And the cup. That one. This is the, I reckon, the best of the cow. What? Alright? Hindi lang siya makapagsalita. Okay, kaya na kami, guys. Ito kay Saki Boy. Alright? Yep. Thank you. Welcome. Happy Monday, guys. Monday na. Ito na yung next vlog natin. Kailan ba yung last vlog ko? Yung pag-uwi namin. Basta, continuation to, guys. So, anyway, dito ako sa Mount. Mayroon akong bank appointment kanina. Ngayon naman, dito ako sa gym. Kasi nandito na rin naman ako sa town. Sabi ko, mag-gym na lang din ako. So, nasa harap. Ayan, dito tayo sa 24 feet. Okay, mag-gym muna ako, guys. Yeah, you got me thinking, oh, you got me thinking out loud. You kept me waiting, waiting for the next time around. My heart is beating faster than the beat of a drum. Oh, we're
Kakatapos ko lang mag-gym. Nagpalit lang tayo ng bag. Ayan yung bag ko sa gym. And punta muna ako dito sa Asian store. Kasi nandito na lang naman ako. Although mamaya may dance lessons si Holly. Pero punta na tayo ngayon. Mga 1 hour din ako sa gym, guys. More on arms ako. Konting bicycle, then more on arms. So, dito tayo sa Asian store. Naghahanap ako yung sardines. Kaso, eto, hindi ko to kilala. Hinahanap ko yung like Youngstown or kaya 5-5 ba yun? Wala sila. Okay. So, punta tayo ng may ngumiting nana sa akin or lola. Punta ako ng Kohl's. Kasi yung mga bata, wala na silang snacks and fruits. So, grocery tayo saglit. Malapit na pala akong matapos. Ayan yung itsura ng ating cart. Chicken. Thank you! So, bayad na tayo, guys. Hinabol ko yung chicken kasi naubusan sila. Nakita nyo naman, bagong luto yan. Oh.
Baker's Delight naman tayo. Bahay na ako guys, and ayan na yung mga nabili natin sa Coke. So, end ko na yung vlog. Yun na yung vlog natin, guys. Kasi 3 minutes left na lang ang memory natin dito. Mahaba-haba na yung vlog natin. Kasi etong vlog na to ay nung pag-alis pa natin ng Adelaide. And ipakita ko pala sa inyo yung ating shop. Kasi nag-unboxing ako ng mga box, diba? So, ayan. Inon natin yung ring light para makita nyo yung ating tindahan, char. So, ayan yung aking mga bagong products. Ayan. Yung ating mga pampagandang inumin. And meron din tayong Korean. Yan yung diet gummy. May collagen gummy, yung pink, tapos yung green is diet gummy. Nagbenta na ako niyan before. Ang bilis nun na sold out. So, nag-order ulit tayo. And meron din ako yung lollies from Korea. And yung ating mga goodies from Philippines. Alam nyo ba yung jam? Yung ice jam, biscuits, gustong-gusto ng mga bata. Ayan po ang ebidensya. Mauubos na nila yung isang pack. So, siguro i-save ko na lang yung, may dalawa pa dyan eh, sa kanila na lang. Kasi gustong-gusto to nila, Zach, silang lahat. And may nagbukas din ng, eto yung butterscotch. So, yeah, sa kanila na yan. And eto yung isang part, yung ating shelf dito. Ito naman yung kabila. So, madami ako ngayon na macchiato na nasa jar. And, kumpleto na yung aking Lux Slim. Kasi meron na rin akong 4 seasons. Ayan yung 4 seasons. And, Freshies, my favorite, one of my favorite. Well, yan. Paborito ko yan. Yan. Kasi yan lang naman iniinom ko. Tapos, si Berry Glow. May stock ulit akong Berry Glow. Ayan. And, again, dumating yung isang box. Kung maalala nyo, may 3 box ako sa Philippines. Mayroon siyang sinad na isa, 2 pa, pero hinihingi ko na refund. So, we'll see. Yun yung update dun, guys. And, dito naman, ayan yung aking mga bagong dating. Meron tayong Beauty Talks, Booster C plus C ng Lux Slim. And, yung iba pang mga gummy bears. And, lotion. And, mga serum. And also, meron rin tayong yung Ayesha. Naubos siyang before. Kaya, ayan, may restock tayo. And meron akong cheese whiz. Nagmay na ako, guys. Yung pimiento. Isa yan sa gustong-gusto ko din. And, ayan yung iba. Tapos, yung Solwaso from Korea. And mga lotion. And more Korea. Skincare. So, yan yung aking mga bagong dating na mga supply from Korea and Philippines. Cause I think I do want you next to me.